Maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Sa video na ito, pag-uusapan naman natin kung ano ang sinasabi ng Biblia sa mga rebulto. At kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, mangyari lamang na mag-subscribe ka at i-click ang bell icon para ma-update ka sa mga susunod nating videos. Ang salitang graven image ay nagmula sa King James Version Bible at unang natagpuan sa Exodus chapter 20, verse 4. Ito'y pangalawa sa 10 utos ng Panginoong Diyos. Ang salitang Hebrew na isinalin na graven image ay nangangahulugang literal na isang idolo. Ang isang rebulto ay isang imahe na inukit mula sa bato, kahoy o metal. Maaring ito'y rebulto ng isang tao o hayop o isang larawang inukit sa isang pader o poste. Naiiba ito mula sa isang tinunaw na imahe. Ang tinunaw na imahe ay isang tinunaw na metal na ibinubuhos sa isang hulmahan. Nagsimula ang pagkakaroon ng rebulto sa paganong reliyon sa pamamagitan ng pagkilala ng isang kapangyarihan na kumukontrol sa mga bagay-bagay. Isang halimbawa dito ay ang Diyos ng mga Griego na nagngangalang Helios, na kanilang kinikilala bilang Diyos ng Araw. Bukod pa rito ay napakarami pang Diyos ang Greek mythology at ang bawat isa dito ay may gawang rebulto at itsura. Kapag ang isang kultura ay nakapag-isip kung ano ang posibleng itsura ng Diyos, ay gumagawa sila ng katugmang pisikal na mga imahe o isang rebulto na kamukha ng isang babae o lalaki o isang larawang inukit na parang isang hayop. Ang mga rebulto ay maaaring alinman sa mga nabanggit. Marahil ang iba sa inyo na nanonood ng video na ito ay lumaki sa simbahang Katoliko, na kung saan makikita natin ang napakaraming rebulto na gawa lamang ng tao. At kapag tatanungin naman natin ang mga leader ng simbahang Katoliko, patungkol dito ay iisa lang ang sagot ng bawat isa sa kanila. Ang sagot nga na kadalasan nating matatanggap ay hindi naman naming sinasamba ang rebulto, ito lamang ay representasyon bilang pagsamba sa Panginoong Diyos. Ngunit ang tanong, nais nga ba talaga ng Diyos na tayo'y gumawa ng rebulto upang sambahin siya, at ano ang sinasabi ng banal na kasulatan patungkol dito? Nakasaad nga sa Exodus chapter 20, verse 4 and 5 na nagsasabing, "Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan unang kawangis man ng anumang anyong nasa itaas sa langit, unang nasa ibaba sa lupa, unang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglingkuran man sila, sapagkat akong Panginoong mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin, na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salin ng lahi ng mga napupuot sa akin." Napakalinaw nga na nabanggit sa banal na kasulatan na hindi nais ng Diyos na tayo magkaroon ng representasyon upang sambahin natin siya. Bagkus kanya pa itong ipinagbawal sapagkat ang nais ng Diyos ay tayo'y sumamba sa kanya sa espiritu at sa katotohanan. Gaya ng nasusulat sa John chapter 4 verse 24, ang Diyos ay espiritu at ang mga sa kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa espiritu at sa katotohanan. Nais ng Diyos na tayo sa Kanya ay sumamba sa espiritu at katotohanan sa pamamagitan ng salita ng Diyos at sa pamamagitan ng Kanyang anak na si Hesukristo. Ang video na ito ay walang balak na siraan ang ibang reliyon na gumagamit ng rebulto sa kanilang pananambahan sa Diyos. Ngunit ang pinakalayunin ng video na ito ay maipaliwanag ang katotohanan sa pamamagitan ng salita ng Diyos na hindi nais ng Diyos ang pagkakaroon ng rebulto bilang representasyon ng pagsamba sa Kanya. At kung may natutunan ka sa video nito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga susunod nating videos. Hanggang sa muli, paalam!